later. Meditate. Wow! Wait a minute! Who are you? Oh, sorry. I am Aga Yodzela. Paano masabi? Paano ko nasabi? Kasi cute ako. A few moments later. Yo, what's up mga kasunggab? Ito na naman ang iyong So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol about na naman sa YouTube. So meron na naman akong share sa inyo. Konting tutorial lamang po ito ulit. Sana po guys, panoorin nyo na naman to hanggang sa matapos po para hindi po masayang ang aking mga ginagawang konting kaalaman na Pero guys, nakukuha ko rin po yun sa YouTube lamang po din. Okay guys? So yun guys, bago po ang lahat, panoorin nyo po itong video kong ito hanggang sa matapos para matutunan nyo po lahat kung anong sasabihin kong mga tips paano gawin. Okay, so yung topic ko ngayon is how to vlog. Paano nga ba mag-vlog? Paano nga ba mag-vlog? Stop it. Get some help. Ang may share ko sa inyo ngayon, yun po ay base sa experience ko lang po. At saka sa mga natututunan ko lang din po mula sa YouTube channel or sa mga videos ng mga ka-YouTuber natin. Okay guys, ngayon, unang-una, paano mag-vlog? So, una, kailangan mayroon kang mga kagamitan. Sample, kung mayroon kang computer unit or laptop sa bahay, at saka mayroon na rin pong SD webcam, pwedeng-pwede na po yun sa pag-YouTube or pag-vlog. Magagamit nyo na po yun. Okay? So, kailangan, kung mayroon kang PC with webcam, mayroon ka ding headset with microphone. Okay? So para mas malaki yung para malaki yung boses mo kapag nagsasalita ka on camera. Pero guys, kung wala ka pang unit or laptop sa bahay, pwede naman yung cellphone. As long as klarado yung pagsasalita, naririnig po, at saka syempre hindi masyadong maganda yung camera, okay lang. Basta't medyo malinaw. Yun, okay na po yun pag wala ka pa. Bawi ka na lang sa susunod. So yun po yung tip number 1. Kailangan meron kang needed tools or kagamitan sa pag-vlog. PC or laptop, pwede na po yun sa bahay. Okay, pangalawa. Ganito yun. Pangalawang tips, kailangan kapag beginner ka sa pag-YouTube, katulad ko. Okay, so katulad ko, kailangan nakatutok yung mata mo sa camera, hindi dyan. Sa lens ka tumingin kasi nakikita kita. Okay? Ngayon, sunod naman po. Ganito din. Kasi ganito yung nararamdaman ko ngayon. Yung di ka pa confident sa pagsasalita. So yun po, pangatlong tips. Be confident sa sasabihin. Parang normal lang, nakikipag-usap ka. Eye to eye po. Okay? Remember sa lens po, tingin. Yun po yung tips number 3. Kailangan mong tumingin eye to eye contact. Okay? Para nagka-eye to eye contact kayo. Ngayon, pang-apat po is ganito po. So yung pang-apat po ay Kalimutan ko. Wait lang. Okay, so yung pang-apat po is kailangan po mag-upload ka lang ng mga iba't ibang videos na mula lamang sa iyo. Mas maganda kasi yung original para i-protect copyright. So gumawa ka ng mga video na sa tingin mo tulad nito unique, parang yung bang kakaiba para sa iyo at maganda para sa iyo, okay? So as long as yung content mo ay may goal. Alam mo ba kung ano yung goal? Simple lang. Kailangan yung content mo may goal. Unang-una, approachable, entertaining po siya sa mga manonood. Okay? At the same time, parang pag nakita to sa thumbnail pa lang, okay ngayon. Panglimang tip nga pala, panglima na ba? Okay, panglima. So sa panglimang tip, kailangan pala meron kang creative or magandang thumbnail. Para yung tipong pag nadaanan ng nanonood, mapapaklik sila kasi maganda thumbnail pa lang.
Okay? So, pero remember guys, kailangan kung maganda yung thumbnail mo at kung anong nasa thumbnail mo, yun din yung nasa loob mo. Okay? Baka kasi yung nasa thumbnail mo, ganito, ganun, wow, magaling sumayaw. Pero yung nasa loob naman pala, hindi naman pala sumasayaw, kumakanta. Diba? So, hindi dapat ganun. Dapat kailangan, kung ano yung nasa thumbnail, yun din po yung nasa loob. Para kung anong ina-expect nila, yun yung makikita nila. Okay? Yun po yun. Ngayon din, ano pa? Wait lang po nalimutan ko. Wait. Okay, ganito. Ganito pala guys. So ngayon, kung baguhan ka lang din sa pagla-vlog, huwag muna kang gumawa ng mga content na about sa iyong company. Kasi unang-una, hindi ka pasikat at mas lalong hindi ka artista. Nagigits nyo ba ako guys? So ngayon, kung baguhan ka pa lang talaga sa pag-vlog o pag-YouTube, kailangan yung mga content mo yung sunod sa uso. 'Di ba? Kasi kung ano yung nasa uso ngayon, yun yung panonoorin nila kasi uso nga, 'di ba? Ganun po dapat meron kang ganung pag-iisip. Be advanced. Kuha nyo. Okay guys, ngayon sunod is pangilan na ba yun? Pang-7 na ba yun? Okay, so yung pang-8. Ano yung pang-8 natin? Okay, pang-8 kailangan ano ba? Kailangan sa pag-vlog hindi ka nagtutulad ngayon. Okay? Advice ko lang naman to guys at saka tip ko sa inyo. So kailangan guys, ganito yun, ito yung nagiging ngayon, yung nararamdaman ngayon, I mean yung nagiging situation ngayon. Hindi kasi ako handa ngayon sa aking vlog kasi yun nga, gusto kong malaman nyo na hindi mabuti kapag nag-vlog ka na hindi ka handa on the spot. Pero at least guys, example na yan, magandang example na yan para sa inyo na kailangan pag nag-vlog kayo, mag-take down notes kayo para hindi kayo mag-chochok o maghihinto-hinto sa pag-vlog kasi parang nakakaano yun eh. Kailangan kasi tuloy-tuloy, be consistent sa mga sinasabi nyo para yung manonood tuloy-tuloy din ang kanyang pakikinig at panonood. Di ba? Wait lang Ito yung notes. Pero guys, kailangan nyo magkaroon ng notes para maganda kasi para mas maganda bawat isa i-explain mo na lang. Okay? Okay, so ngayon sunod po is ano ba? Yun na nga. Yung pang-siyam nga pala tawag nito. Yung pang-siyam kailangan nga pala guys ano ba? Nawawala na ako guys. What the fuck? So yun po yung mga tips all about kung paano talaga mag-vlog. How to vlog. Nakuha nyo ba? So ganun lang po yun guys. Wait lang. Tapusin ko na po. Ngayon guys, kung naintindihan nyo po yung pinanood nyo, mas maganda yun. Pero kung hindi nyo naintindihan, okay lang. Tapusin nyo lang. Kasi at least, kahit konti doon, I mean, kahit hindi masyadong malinaw lahat yung mga nasabi ko or kahit hindi siya masyadong knowledgeable para sa inyo, naintindihan nyo kahit pa paano. Ganun ba yun? So, yun lang po naman guys. So, okay guys, yun lang po yung naisip ko ngayon kasi ako talaga yung gumagawa ng vlog on the spot. Yung hindi nagre-ready. Pero, di ba sabi ko nga sa tips ko doon, kailangan mong mag-ready kapag nag-vlog ka. Okay, yun lang po. So, ngayon guys, kung hindi, wag nyo pong kakalimutan kalabitin ang pulang dyan, yung subscribe. At saka wag nyo rin kalilimuting kalimbangin ang bell natin dyan para naman updated kayo sa mga bago kong video. So ngayon guys, salamat nga pala sa panonood nyo. Kung mayroon po kayong mga katanungan, huwag nyo kalilimutang mag-comment sa baba para naman masagot ko ang iyong mga tanong. Huwag kayong mag-alala. Sasagutin ko kapag alam ko ang tanong nyo. Din po kayo din po guys, mag-comment din po kayo sa baba kung anong mga gusto nyong gawin. Pwede akong gumawa ng prank, challenge, basta't alam ko yung challenge. Gagawin ko po yun, promise yun guys. Okay guys, comment din po kayo sa baba kung sino gusto magpa-shoutout. Pero remember, di pa ako artist. So guys, yun lang po. Tapos na po yung video natin ngayon. Have a good day. We see you.